Sumasahod kasi yun sa YouTube. Yung sinahod niya siguro sa YouTube, yun natin. Pero malaki na nalalabas niyang pera. April 1, magkano yun nila pa? 5,000. Kaya pala, pag naglilinis kami ni Martia ng katawan, nangangati pa rin kami. Kaya ganyan pala ginagawa ko sa tawil ko. Napunas yung tawil kahit di pa naglilinis ng katawan. Nakano na? Ah. Wala mo pa, di tayo mag-recover ko dyan. Oh, meron na agad daw. Pinsan sa iyo, yun, Marmar. Mga erotic. Dami naman. Gusto ka? Wala nga mo pa. Biglang taas ng sa YouTube. Lang yung dalawa pa yun. Upal ka, nagkareklamo ka, tatlong bandi lang, di mo mga kaubos. Ano, puro ano, di mo nagkakalo. At saka gusto nga yun ng Jollibee, naantok na. News! Dalawa na agad. Okay, shout out. Hirap talaga pag... Ala na ahon ng vlog, shout out sa iyo. Marbig Banya, shout out po. Kumusta kayo? Ngayon lang ako nakapag-live. Kahapon din ako live. Aba, Busy-busyhan kasi ako. what? Yung ginagawa kasi ako sa Facebook ko. What? Motor? Ano ba ang motor? Oh. Ayaw mo nito na? Wala, umayaw ka ta pa. Gusto na eh. Adidas. Yan pa shirt kung dito. Hindi ko binubuksan. Hindi siya. Ang galing mo ngayon gumawa. Ano na naman yun ko. Relax mo. Buti sa Facebook mo nakita mo yun. Ah. Yung ano ko. Yung pas ang code. Yung ano ko. Nag-pop up eh. Pas ang code. Nag-pop up eh. Pas ang code. Ay, isang kay B-Boy, shoutout. Ngayon lang ako nag-live. Yahoo. Sana ako magla-live eh. Kaso naisipan ko kayo. Hindi ako nakapasok sa mga live nyo kanina. Bisi-bisihan ako sangkay. Nakikita mo naman sa Facebook ko eh. Nagawa ko ng manihan. Baka maggusto mo mag-sponsor sangkay. 100 lang naman. Sangkay, sponsoran mo nga ako sangkay. Mamanihan tayo. Toy, atras mo nga kunti yung kuwan mo. Yung ito yung pinagtingala na. Yeah. Look. Tutos ka pa. Naku! Iyon ba?
Yan lagyan mo. Pakilagyan po. Hindi yun lagyan. Baliktad. Kaya rin, shoutout. Anong manihan? Yung ano ba, sangkay, yung pera na pinapahanap sa mga viewers. Uso yan sa Facebook. Yan mo, panoorin mo. Pag-share na lang din. Tingnan mo sa ano ko. Sa Facebook ko. Hello, Karen. Yung channel yan? Ay, ganda yun na po mga manihan na anong laman eh. Kumag, 3,000 na mo. Ano mo? Yung pamanihan di kuya mo na Ah, alam mo pala yun eh. ganun kakapal. Hindi mo na lahat. Ay, 13 viewers, shoutout. Kasi nasa bulsa mo na punta. Anong December? December pa yung video niya. Sino? Very upload niya. Sino? Alam mo ba na agad? Kung puro lang sa... Kayen, shoutout. Ah! Uy! Comment from Hong Kong. Ah, okay. Buti na napansin mo saan kayo nag-live ako. Update lang sana ako eh. Oy, Noel. Kaya Beboy kaon. Isaya. Waray. Wala ba? Ay, Noel, shoutout. Kain po. Mawala yun. Hilo ikaw mo sa. Yan mo rin upay. Hey-boy, hello. There, I know you. Kain lang kayo dyan. Thank you. Sangkay, salamat sangkay sa pagpasyal. Kain lang. Iba mo rin. Rap, pakita ka dito kay B-boy, Rap. Rap, sa YouTube lang naman dyan. Dali na. Pakita ka muna, dali. Dali na, sa YouTube lang naman to. Baka yan. Dali na. Marahil yan. Uy. Pakita ka lang. Dali na. Basta, dali na, pakita lang. Dahil, party mo. Saglit lang. Ayaw. Sangkay ayaw ng kapatid ko, Sangkay. Magpakita sa'yo. Papakita ko sana sa'yo eh. Milagrosa, shoutout. Aray ko. Caring. I love you. Patingin ng kapatid mo. Dahil naman, Doy. Saglit lang kasi, punta ka lang dito, pakita ka lang saglit sa kanya. Na, dali. Dali na. Saglit na nga, dito ka lang. Ano lang, kunti lang. Si B-boy lang naman. Dali na. Oh. Uy, tingin ka dito. Rob. Ayan, B-boy, ayaw na pakita ng mukha eh. Saan patingin? Patingin mo. Pugi yan. Pugi yan, Sangkay. Nagmana sa akin yun eh. Inom mo, Marlo. Bastos ka. Bastos tong baboy na to. Gagi. Raulo. Mahihain, titirahin ganyan, gagi. Sabi ko kay Pogi yan, mana sa akin yan, sabi ni Marlo. sabi ng reaction ni Marmar, yung hiyaya ko sa mukha nito, ano? Nahiya yung kapatid ko, Sangkay. Hindi mong pakita.
Diba? Kanina, Anong pangalan ng kapatid mo? katawan ng manok. Ano? Ngayon, paanong Rap. Facebook. Famous kasi yan. 11 viewers at 9 thumbs up. Ano ba dami ah? Rap, tingnan mo Rap. Rap. Rapi. Tingnan mo lang, arte mo ah. Patingin ka lang ng mukha mo. Kaya bibilhin ka nga mag-sponsor sa akin to si B-Boy. Dali na. Tingnan mo lang kasi. Lumapit ka rito. Tutukin kita pag di ka pumunta rito. Tingin. Oh, ayan. Takot ka, di ba? Ay, pala na. Ganun lang manakot sa kapatid. Kaya natin bulehin ng mga kapatid natin. Oo. Nakto ba? Kaya ayaw na magpakita ng mukha. Pero pogi yun. Dami nga nagtataka sa palengke. Kapatid mo yan, Mark? Oo. Matangkad kasi. Nagtatanong. Ha? Ano nagtatanong? Sa ating Marian? Dito kasi wala nagtatanong eh. Ito. Ano yan, ang punggo. Rapi, huwag kang mahiyain. Diyan. Ha? Hindi kita kakainin. Lulunukin lang kita. Gaan. Yawa. Saan siya galing? Sa ano? Saan ka nga galing? Oh, Pacific Ocean. Hindi, galing Cavite. Cavite ba, Doy? Ha? Speaking of dito, Las Piñas pala. Pinasyalan lang yung gwapo niyang kuya. No, the reaction din pa mo. mamaya mabulunan ka dyan. Pero nang sana, tulong ko pa. Tapo ng kanin. Suyo, oh. Yung niya ako sa mukha mo, ah. Yung mukha mo mga ano. Namay na okay naman ito. Bubugin ko itong pamangkin mo. Bibugin mo, kaya ka rin tanggapin yung bugo ko. Milagro sa shoutout. Na! Ano na? Grabe si Marmar Sangkay. Makapang ano sa akin. Noon, tuwan-tuwa, ah. Tagtag eh. Oo, ma. Sige. Lep, di ba natin may kuya ni mo gapon? Ano to sa katos? Newton pa lang 200 kera, bro. Ang pagka. Hindi mo pa ubus yun. Sayo tingnan kanina tatlo, hindi na ubus. Dahil man to kahapon na yung karon. Yung binigyan ko sanda, ah. Hindi naman na nakapunan. Bisaya, kasabot mo ng Bisaya. Kasi ate lang yan. Noon kaya na nag-tiktok na mga Bisaya. Asawa niya, di ba intindihan? Magkabot-sabot ang mga boses. Pero di sila kita rin. Balikan sila. Saan kakain pala? May dugtong pa niyan doon. Ano?
May ate, naiwan yung dalawang pula. Ate mo yun. Nakatanggap ako ng 5K. Binigyan ko ang tagwa 1K ang Tinta Club. Oh, sana all. Eh, alam mo na. Sino nagbigay? Si Acoustic na naman? Ako, May nag-sponsor na namin sa'yo, Sangkay. Congrats. Magpapamanihan ako bukas. Sponsoran mo naman ako. Kahit $100 lang. Dahil sa bayan to. Ekre. Okay. Magpamanihan ako bukas. Mayroong sponsor. Ayos. Hindi ko napanood kasi. Busy ako lagi. Babalak na naman ako may isang buwan na hindi mag-live eh. Puro na lang naman ang upload eh. kasagay mo itlog. Uy, Marjan, ano na? Hirap na. Hirap na. Milagrosa shout out po. Kain po tayo. Kamay. Bakang bahay Milagrosa pinto. Kaya mo yun, nahiyain ko. Loko. Loko, mag-live ka lang. Ngayon, mawawala yung mga viewers mo. Yun lang. Yun nga rin yung isip ko eh. Kasi pag di ako nag-live, wala na naman akong viewers. Mamaya, dalawa na naman, isa. Minsan wala. Kaya, totoo. Oo nga. Pin ko nga ito si Milagros. Di ako nakapasyal di ako nakapasyal kay Ma'am Matthew. Ay, saan kay Matthew? Kay Ma'am Crisel dyan, saglit lang. Sa'yo kanina, saglit lang din. Bayaran na ang bahay natin may sa ano, sa isa no? Linggo. Kawin ko bayaran bahay. Aray, kapag na naman. Post lang na ng betik yung landlord. Nag-GC. Mat, kainin mo yung paa na hindi na himbisan. Wala na ako. Pang hindi na himbisan. May mga bago ako mga apam Euro at US dollar ang pinapalipad. Ohoy, sana all. Congrats. Magaling kasi mag-English eh. Ano eh. Galing si Bibi. Matalino to eh. Ikaw mag-practice na rin na mag-English. Uh-huh. Ano mo, may mga Amerikano maligaw.
Kasi tawa-tawa man, no? Kaya ko gawin ang ginagawa ni B-Boy. Ang problema lang, hindi ako marunong mag-English. Pag tinanong nila ako, anong pangalan mo, di ko masagot-sagot. Hmm? What's your name? Oh, galing ah. Tatanong, where are you from? From Philippines. You, where are you from? From Korea. Ashi-washi. Galing si B-Boy mag-English. Nakakatuwa. Pero ano yung tubig mo doon kasi pa yun eh. Malupit. Ano ba yun? Ano ba yung nangyari dyan? Sangkay. Sa, ano, hawak ka na? Pag lumaki na yung anak ko, marunong na magbasa. Yan, tagasalo ng English. Lahat na magko-comment ng English, siya magta-translate sa akin Tagalog. Kaya, yes, kaya pasok ka sa live ko. Ang bahalang mag-convince sa kanila para dalawin ka sa live mo. Kaya ka? Oo naman, sa kaya. Kaya naman ang gagaling lahat yung ano eh. Alam mo naman sabihin niyan, oh. Nagpalipad sa akin, hindi ko naman makalimutan. Alam mo saan kayo, yun sa totoo lang. Lahat ng nagla-live ng mga kaibigan natin sa YT, pinaka-binababaran kong live, ikaw. Pag tapos na sila mag-live, tapos ka na mag-live, social naman ako sa nila, saglit lang. Last pa ulit. Sa'yo lang kasi ako nakakahatag ng mga viewers. Dahil mga nagpapalipad, kailangan galing kay... Kumusta kayo? Bumapasyal ako sa live ni ni Ma'am... Teresa ba yun? Sa Japan Sangkay? Sino ba yung pangalan nun? Kaibigan ni Yuni Kasaki. Napasyal ako dun eh. Na live. Yung isang apam ko. Add niya ako sa WhatsApp, tinawagan niya ako. Ang pugi, grabe. Si Mga Murata. Masyal ako dun. Parang hindi na papasyal yun sa live mo. What's up? Foreigner yan. Foreigner. Foreigner. Siksik agad yung isa oh. Hi, shout out. Ron's Live Journey. May galap shout out sa sana all Kuya B-Boy. Ron's Live Yahoo. Ma'am Ron, salamat po Ma'am Rons. Thank you very much. Kain po tayo. Ikaw, pakita pala pagkain natin.
Laglag ka na. Wala ka tambi. Naligpit mo na yung ibang ano mo. Biro mo. Piti mo na yung ibang 8 viewers, shout out at 9 thumbs up. Yan lang mo yung nasa gilid. Sabit mo yung bang niya. Ano? Bakit ka sa bang nilagay? Nasaan pala yung marmara yung panakit na ano? Trapal. Sa karton. Yan ka. Umayos mo. Naisip ko. Saunan. Wala dyan sa dala mo. Saan ba yung ginamit mo na? Mark, dyan mahulog ka. Umaba. Ang ganda mo kasi Kuya B-Boy. Pakilala mo nga. Ma'am Rose, marami rin naman pumapasok sa mga ano nga. Mga Power Rangers. Ang gandang animal. Wait lang. Magaling kasi si B-Boy siyang kayo mag ano, English. Tapos si ano rin, si Main Channel. Tapos yan, Ma'am Rose. Ang gagaling mag-English. Iba ang beauty namin ni Kuya B-Boy. Yeah, tama kayo. Party kasi ikaw eh. Ma'am Rose, party. Party. Si B-Boy naman party rin. Sabay Joker. Party. So, masamahan ko pa. Ano bang ginawa mo nito kanina, man? Namatay ito. Oo. Nalaglag yan kanina eh. Nagkalasan. Kaya mo din yung Kuya Mark. Nyarap tayo sa English, madam. Manosbleed tayo niyan. Anak ko nga. Englishero eh. Hindi ko maintindihan minsan yung mga pinagsasabi eh. Kaya B-Boy, mga friend ko, lahat yun. Ganun lang. O may mga haluan. No. Ma'am Rose, may Facebook page kayo? Okay na ko tingnan yan. Isa mo na yan dyan, Marlo. Okay na. Ano, magaling. Magaling lang natin sila. Baka galangin. Kung sa po na nagkakapag ng content. Shrink. Oo na. Mahalin. Mommy, Kala ko galang. mommy goes. Yeah, tama ka po. Mommy goes to brother. Water. The water. Mommy goes. Oh. Huh? Ostrich. Around Randy's. Oh. I sound. I sound. Hindi halagan mo yan. Hindi na kaya yan. Ang ganda ko lang sa battery. Travel for a train. Kay Marmar ko, binibenta yun at i-muslim ng 65. Kaya work dyan, ibibigay lang. Hello.
Hindi ko itawag natin yung pusa. A wheelbarrow. Oo, nakuha ko rin. Dati yung princess. Mura lang naman yun. Train. Choo-choo. Choo, wala na battery. Puntahan mo nga sa palengke yung ano, Choo. paninda. Tignan mo muna doon. Tignan mo lang. Wala. Hindi pumunta ka rito. Pag nandun, Takpan. Wala. alisin mo yun din ba? Wala na. Huwag mo sa laman. Grabe, dami nakasaksak. Oh. Charlie. Yes. Apat lang naman. Hey. Cha. Cellphone ko. Tapos, cellphone ng isa. Wag na. Tapos, wifi. Yung dalawa. Tawa ka pa dyan. Buti nga yung ano, sinasaksak eh. Extension wire eh. Training. Train. Choo-choo. Dali mo yung trapal dyan, Marmar. Choo-choo. Yeah. Choo-choo-choo-choo. Paano yung maayos? Alikan mo. Yeah, shoot. Yeah, shoot, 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 shoot. Yeah, shoot, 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 shoot. You're choo choo, I choo choo. Mari yung ano mo, Maro, di pa. I am choo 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 choo. Hello ka, Kuya Biboy, dali. Say hello, Kuya Biboy, dali. Hi ka dito. Hi, Kuya Biboy. Marjan. Say hello, Kuya Biboy, dali. Dali. Marjan. Ito, oh, camera. Hello, Kuya Biboy, hello. Yeah, choo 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 YouTube ka rin. choo. Sabi mo, Kuya Biboy, hello. Dali na. Pastor. Marjan. Said Kuya Biboy, hello. Dali. Buang ka. Hindi ka nag-ano. Upo ka na. Oh. Hirap mo naman Oh. kausapin. Kumain ka na. Bukas ba yung matapos to eh? Ayun. Yan. No. Tayo mo. Tapos na. Ito nga eh. Yeah. Aray. Ay, tatalon-talon na naman. Sige. Lalabas na naman yung mahiwagang hangin. Nahihilo na yung ano mo. Lamp. Nahihilo na yan. Kakaikot oh. May baryagan mo. Ano kung magkaroon ng variant 1, 3? Doon pinag-bag kami pa na ata yun sa ulit. Di ba? Hello, Bibi Mar. Ay, tabi daw, oh. Kuya Biboy, oh. Nandiyan, oh. Hello daw, Kuya. Hello daw.
Sabi Kuya Biboy, oh. Si Kuya Biboy, hello. Marjan. Sabi ni Kuya Biboy, hello. Hi, kahon na. Hi, dali. Hi. Hello. Hello, hello ka. Hello. Hello kay Kuya Biboy. Ang bata mo. Ang bata ka. Kuri man mo. Kaistoryahon. Sarili ka talagang ano. Planeta. Ang galing ah. Abot mo. Train. Kaya naman pala tuwan-tuwa. 7 viewers, shout out. Long train. Kaya naman pala tuwan-tuwa. Bata. Yan guys, panoorin nyo. Yung ano niya, ginawa niya. Ano, balik ka na naman. Aray? Lisa. Puffy spider. Puffy spider. Mas maingay ka sa akin. Aray ko. Pakpakan mo na ako. Mahulog ka dyan. Aba, ang kulit mo. Umarangan. Sasakyan na naman buka. Hindi ka naman kaya niyan eh. Ano yan, Nak? What is that? Nak, what is that? Ay, shoutout 6 viewers. Mama, ano tayo, Nak? Mapalo ni YT sa'yo na nakatutok lagi. Ay! Ay! Mahulog yung cellphone ni Papa. Yeah, shoot, shoot. Jesus. Yeah, yeah, shoot, shoot, shoot. Ito, ano yung muna yun? Pag mo na yung buka. I wash your hands. Your mouth. Kiss mo na dyan. Kiss mo na si Papa. Diyan ah. Kulit ka na naman. Bumaba ka. Wala mga hanger doon, dali. Kunin mo. Bumaba ka dyan. Ililipat natin yung ano, upuan. Dili. Lalatag Mga natin hanger nila. mo. Sabi sa Sarah. Oh, aray, aray. Oh, she. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ano? Oh my God. Untog. Ayun. Untog ang ulo. Oh no. Oh no, oh my God. Ouchie, Papa, Mommy, Yoshi, Daddy, Ouchie. Ano? Ito guys. Marjan. Please mo oh. Yung tindera doon sa kanting kanina. Tawa na lang sa kanya. Yeah? Tindera sa kantin. What is? Yung kantin doon sa sila nanay malapit. Ayun, kasi tinira siya. Sabi niya, oh no! Slipper! Tapos yung ano dyan, walis. Asa mo isa ng walis?
Nakuskus ka pa na. Train. Nak. Train. Diskus mo na. Magyan, diskus papa. Ano na rin eh? Diskus papa mo na. Tagalin mo yung mga toys mo. Dito mo lagay. Train niya daw niya. Choo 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 choo. I am choo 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 choo. I'm there. Yeah, choo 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 choo. Okay na yan.